akong atayron mo sakay. Ready ng motor. Ready ng motor. Magkuhan dami man laag dami. Niya akong atayron. Grabe ka init. Silong sa ako kainit kayo. Nagkarisip? Palisip oh. Gang! Len! Paliw ko nilabahan to luyo ha! Kuha dito sa luyo, doos tangkal sa manok. Ya ka na po diha, ipahiplig ha. Mato na mi. Ang nilabahan daw, aron dapit. Ganami. Mo ang giana